Pinoy Bus Driver TV. Ito na kami kabuksit. Dito na kami sa diversion ng Daraga Albay. Kanina pa dapat eh. Iiwan yung tema. Ha? Iiwan yung tema. Oo, kita. Magalaw lang, magalaw. Shit. Shit. Dangerous yan. Oo. Dangerous yan yan. Kaso tayo nagbibideo, hindi naman tayo kasali sa video. Sila lang yung binibideo natin. Bubisita tayo. Wala naman yung 1, 2, 3 dyan. Ayos lang. Andito lang si 1, 2, 3 may kabuksita. Hindi kasali doon sa video, buksita tayo. Iyon o. Buksita tayo. Kaso wala yung isa, nandun sa huli. Ay, ito si Bintin. Dito yung naramdaman ko eh. Yan yung maramdaman ko dyan na mag-ribble-ribble ako doon sa likod eh. Yan. Yun nga, tinuro ko masaya. Yun ba yun? Alis lang. Buksit na yun. Dito ka. Ayan, buksit. Clarex, may buksit, Clarex. Kitang-kita sa liwanag ng araw. Dahil walang ulan, may buksit. Ganyan dapat mag-kumboy. Yan, yung turbano dyan. Yung sintagan dyan. Iyon o. Ang ating driver ngayon may kapusit si Mr. dating kampiyon si Madrid. Shout out nga pala sa mga taga-Sorsogon at sa Butyaw, Castilla, Kumadkad, Sorsogon, Apuyo, Pinugbata, Argubat, Sorsogon, Petolias, Pulusan, Barcelona. At dito naman tayo sa kabila sa Kasiguran, Huban, Erosen, 13 bulan. Diretso na Batnog. Shout out sa mga taga-bulan na kumasit sila Kauragons, Torque Eagles, si Bibe Itans. Magandang hapon sa inyong lahat, mga amigo Puksit. Dito si Migo dito sa taga-Castilla. At doon rin sa ginumpatan yung driver ng jeep na sumigaw na si Vlogger. Okay, shout out pala kay Sir Rodi Abitria. Ito na yung lugar niya, amigo Puksit. Nandun yung bahay niya sa kaliwa. Junior Rodi Abitria.
Ito na, Punsyaw, mga kabuksit. Diyan sa kanto na yan, pa kanan, papuntang Dunsol, Pilar. Ayan, yung may kutse. Pa kanan dyan, pataas. Diyan yung Little Baguio na kalsada. Shout out sa mga taga-Trangcolat, lalo na dito sa ating mga kakumboy ng mga driver. Ayun, nagkaway si subscribers, mga kapusit. At sa ating mga sakay sa Ibra, mga taga-Dipid, sila si Sir, saka si Ma'am. Basta bitin, Buksit Dateng, lawas ang laman ng puset. Pag nabitin, lawas ang laman ng puset na kulay itim, may puset. Wala pa yung ano? Subintin? Wala. Mega Pugset. Salip na matulog ako, hindi na muna matulog. Nagtatrabaho pa tayo. Matrabaho ditong vlogger Mega Pugset. Kaya hindi pa tayo makatulog. Kasi nagtatrabaho pa tayo. Bahala din sa mga. Buti lang, may driver tayo. Bahala. Ayan, sulap sa kasi zero. Sarap para pag may driver Mega Pugset. Sige. Patamahin mo sa driver mo. Masarap talaga Mega Pugset pag may driver. Oh. Lalo pag guwapo ang driver. Pugset tayo. Gusto mo suotin na sa driver, lalo pag piling pugi. Pugset. Piling lang, hindi po. Piling pugi. Piling lang. Pugset tayong. Lahat naman tayo gwapo. Pangit lang pakinggan pag sinabing pangit. Bago. Pangit lang pakinggan pag sinabing pangit. Pangit ka eh. Pangit. Talaga. Gwapo ka na nga, sabihin pang pangit. Kaya pangit talaga pakinggan. Pugset tayong. Pangit man ako sa paningin. Subukan ko lang tiga. Pugset tayong. May in love ka rin. Eh, gano'n ba yun? Gano'n pala yun Mega Pugset? Ngayon ko lang narinig yun ah. Pangit man ako sa paningin. Magaling pala magtula yung taga-Waray ano? Taga-Alin. Nasa Margarita na rin. Ay, napos din ako. Maganda tingnan to kung 100 lahat ng bus doon ng kasunuran. Puro pitlang ko. Ito na tayo sa lugar niyo Pugset sa Gumadgad, Castilla. Oras Mega Pugset. Alauna 40 ng hapon Mega Pugset. Maganda ganyan lang takbo Mega Pugset to. Kasi hindi tayo ganong hihingalin.
buksit nga. Mga na to, kung mga bago lahat ng mga bus ba, tapos ganito, dry run, no? No? Ganda ng kalsada nito. Oh, ganda ang kasada. Bago lang, oh. Ito ang hinanap kong kalsada na Ayan, hanggang dito na. hanggang diretsong Bisaya. Kaso, hanggang ano lang eh. Hanggang Peteng di pa lang. Ilan? Di ba? Buksit na. Okay naman ito ganito. Oo. Ganito, oh. Okay yan. So wala lang lubak. Nakakapinsala yung lubak. Sa mga sasakyan, masisira. Hindi lang mulyang masisira. Mga busing, mga kung ano mga ano dyan. Ito na aming kapugsit ito. Castilla Kumadkad, ang kanilang bayan dito sa Castilla, Sorsogon. Ay, Wow, meetings. shout out nga pala kay Kalunggay, ating caller dito sa Kumadkad. At saka ano dito, Loritz sa pamili. Ang nating kasama kong driver sa amin yan, si Mr. Loritza. Yan ang fighter din yan, mag-visit fighter. Dating GB Line. Yan ang bahay nila, oh. Yan sa may L3 na yan. Lagpas ko tayo. Yan ang bahay nila. Pamilihang bayan, Castilla, Kumadkad. Iyon, oh. Doon ako sa bubong kaya. Ah, sa bubong. Oo. Kita kaya. Oo. Dada pa lang ako doon sa bubong. Tapos, Putasan natin pa dito. tapos tali mo ko doon para hindi makulog, ha? Next, putasan pala natin dito. Lagi pala plan. Oo. Oo. Para hawakan mo lang yung cellphone, video mo doon. Hindi alam mo yung sa arbor. Ilusot mo lang doon, no? Lusot mo lang sa bubong. Oo. Oh, sita tayo. Hangin yan. Maririnig ang hangin. No? Oo. Dati, mga bus dati, may ganyan naman eh. Pag nawala ang aircon, di ba? Oo. Meron yan ba? Sa mga lilat, meron. Dati, mga Nissan, ganyan eh. Mga Flexi. Pag wala tayong aircon, tuloy pa rin ang biyahe. Tulusot lang na kayo dyan sa taas. Sa taas. Sa mga taga-Kabalik Albay pala may kubuksit. Pasensya na, hindi kami dumaan doon sa diversion ng Kabalik Albay. Dito kami dumaan sa Daraga Diversion. Kasi hindi raw makikita si Daraga Mayon. Kaya nag-shortcut kami sa kabilang diversion. Kaya pasensya na kami kubuksit. Hindi tayo nakikita kasi hindi kami dumaan doon. Ayun, oh. Magandang pakiramdam ng ating mga riders kasi
nagkumboy talaga ng tama. Hindi na kanya-kanyang lusot-lusot kung siteng. Maganda ang pakiramdam. Maganda patitignan na magkasunuran kung siteng. Ito na aming kabuksit. Shout out kay amigo, yung driver sa jeep sa Sorsogon, Castilla. Nandito na tayo sa lugar niyo, amigo Buksit. Alas 2 ng hapon, dito na tayo, Buksit na tayo. Sa inyong lugar, Buksit na tayo. Amigo Buksit, dito tayo sa diversion ng Sorsogon. Magpahe mo na ulit tayo dito. Siya tayo dito. Alas 2, 18 mga kapusit. Mag-CR naman. Para pagdating sa Matnog, mahirap mag-CR doon. Isang oras na lang to, Matnog. Matnog na tayo. Mahirap mag-CR doon pagdating sa bago masok ng pier. Kasi magpabuking pa tayo, walang CR doon sa Distribute tayo ng parking area sa Matnog. Kaya magsisiyara muna tayo dito lahat. Pugsitaweng.